puso ko, Diyos. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo, maging dapatin mo. Ikaw ay mamasdan, makanilikaan, sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luglugan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng hala hanggang mga papuri at pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Hallelujah, pinupuri ka namin, O Diyos. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo, maging dapatin mo. Ikaw ay mamasdan, makaniligaan, sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luglugan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papuri at pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailan. Itong aming dalangin, O Diyos. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luglugan ng iyong wagas na pagsintahan. Daluyan ng walang hanggang mga papuri at pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Yes, oh God, hallelujah. Heavenly Father, we thank you again, Panginoon, sa araw na ito, oh God. Thank you, Panginoon, for your faithfulness, Panginoon, for your goodness, Panginoon, sa nagdaan na linggo, oh God. Lord, I know, Panginoon, hallelujah, na hindi aksidente, oh God, ang araw na ito, Panginoon. Dahil sa iyong grasya, Panginoon, kaya kami ay may buhay, Panginoon, may lakas, oh God. At patuloy kami nakakatayo, Panginoon, hallelujah, sa mundong ito, oh God. Lord, we thank you, Panginoon. We celebrate your goodness, Panginoon, your faithfulness, Panginoon, sa bawat buhay ng bawat isa, oh God. Lord, we thank you, Panginoon. At Lord, we expect more great, Panginoon, sa araw na ito, oh God. Lord, we welcome your presence, Panginoon. Let your power, Panginoon, let your presence, Panginoon, na maghari, O God, sa lugar na ito, Panginoon. Lord, walang ibang pangalan ang itinataas namin, O God, kundi ang pangalan mo lamang, Jesus. Hallelujah. Kaya Lord, maraming salamat, God, sa word, Panginoon, na niyanda mo, O God, Lord. We know, Panginoon, the more na we meditate or we patuloy naming nababasa, Panginoon, naririnig kayong mga salita, O God. May binabago ka, Panginoon. May ginagawa ka, Panginoon, sa buhay ng bawat isa, O God. Lord, we thank you, Panginoon, your word, Panginoon, na patuloy namin itong may apply, Panginoon, may sa buhay, O God. Lord, maraming salamat, Lord, sa mga
mga kapatiran namin, Panginoon, na papunta, Panginoon. We pray, Panginoon, for your guidance, Panginoon, protection, Panginoon, Lord, na patuloy nilang makapunta sila, Panginoon, sa iyong gawain, Panginoon. Kaya Lord, maraming salamat, Lord, sa iyo lahat ng karangalan, kwalatian sa pangalan ni Jesus. Amen. Makibukas po tayo sa awit chapter 46. Purihin sa Diyos na tagapagligtas. Purihin si Yahweh. Purihin mo si Yahweh, o aking kaluluwa. Purihin siya aking aawitan. Aking aawitan habang ako'y nabubuhay. Sa mga panguloy, huwag kang manghahama kahit sa kaninong di makapagligtas. Kung sila'y mamatay, balik sa alabo. Kahit anong plano nila'y natatapos. Mapalad ang tao na ang kanyang Diyos na laging katulong ay ang Diyos ni Jacob. Sa Diyos na si Yahweh, umasang lubos. Sa Diyos na lumikha niyong kalangitan ng lupa at dagat at ang lahat ng bagay. Ang kanyang pangako ay maasahan, panig sa naaapi kung siya'y humatol. May pagkaing handa sa nagugutom. Pinalaya niya ang mga nabihag. Sinasauli paningin ng bulag. Lahat ng inapi ay itinaas. Ang mga hinirang niya'y nililingap. Isinasanggala ang mga dayuhang sa lupain niya. Doon tumahan. Tumutulong siya sa balot ulila. Ngunit sa masasamay parusay hatid niya. Wala hanggang hari ang Diyos na si Yahweh. Ang Diyos mo Zion ay manatiling pupurihin si Yahweh. Purihin po natin ang salita ng Diyos. Amen. Tunay nga napakabuti ng salita ng ating Panginoon. Ngayon, bago po tayo dumako sa Word, at dahil alam ko po ang bawat isa excited ng makakinig ng salita ng ating Panginoon, tayo muna po ay magpapatotoo. Ayan. Dahil naniniwala ko na patuloy na ang Diyos ay kumikilos sa ating mga buhay. Tama po ba? Amen. Kaya ito na ang oras at araw na tayo ay magpahayag ng salita ng ating Panginoon. Sino pong unang gustong i-share ito or ibahagi? Amen. Palakpakan naman po natin ang Diyos. Tinataas ko po sa buhay ko si Lord kasi sa nagdaang bagyo is wala pong, hindi po kami yung bagyong pong dumating is, di ba, signal number 4 po tayo, pero andun pa rin yung pag-iigat ni Lord na kahit may bagyo is hindi kami pinabayaan na andun lang kami sa bahay, walang lumipad na yero, ganon. And kahit malakas yung hangin is hindi na yung bahay namin. And nagpapasalamat din ako kay Lord kasi walang nagkakasakit sa family namin. And patuloy kaming iniingatan. Yun lang po. Purihin po na. Kay Lord lang po ang mataas na papuri. Amen. Ayan. Meron pa po ba? Amen. Tinataas ko din po ang Panginoon sa aking buhay, lalo po kahapon. Ayan. Kasi nakabilang po ako sa pagpunta sa isang hospital. Ayan. Kung saan kami po ay ministry. Ayan. Nag-minister po doon sa mga pasyente po doon. And nakaka-bless kasi yun nga po, madaming pinarealize sa akin ng Panginoon lalo sa kalusugan. Kasi dati, wala akong pakialam kung anong kakainin ko or anong kinakain ko, anong ininom ko. Pero kahapon, parang na-open ako sa gano'n na, or na-review ako sa gano'n na, yung pinuntahan po kasi namin is sa, sa dialysis po kami nag-encounter po ng nag-sharan. Ayan. And then, nakita ko po grabe pala yung epekto ng sakit. Diba po, lalo kapag hindi natin
inalagaan at iningatan po yung ating katawanan. Kung sa ngayon parang wala pa tayong nararamdaman, parang normal lang, ganon. Pero pag talaga pong parang sinuway mo or gumawa ka ng dahilan para magkasakit ka, ayan, magbe-benefits ka po doon. Ayan. So, grabe po yung nangyari po kahapon. At saka nakaka-bless po kasi yun nga po, ng Word of God and yung parang feeling nila wala na silang pag-asa ganun or may mga nakausap po kami ganun na parang hanggang doon na lang yung buhay nila na yun na lang yung routine ng life nila pero yun nga po inano po na hindi po doon nagtatapos kundi may purpose pa po sila kung ba't nandito po sila and then yun nga po para testimony yung kabutihan ng Panginoon. One day po sa mga nasyalan po namin kahapon, mayroong aatin at aatin pa sa isang church na ite-testimony po kung gaano siya pinagaling ng Panginoon. Ayan. So, and yun lamang po, glory to God po. Ayan. So, sino pa po? Mayroon pa po bang gustong humabol bago po tayo dumago sa ating word? Huwag na po tayong mahiya. Ito po yung pagkakataon na sabihin natin sa kaaway na ito yung ginawa ng Diyos sa buhay ko. Ayan. Meron pa po ba dyan sa likuran? Sa harap? Sa mga nanay po, feeling ko po sa mga nanay, marami silang testimony ngayon. Check. Marami silang dalang baon ngayon. Mayroon po ba? Sa mga kabataan. Feeling ko si Julina mayroon. Gusto niya nang tumayo eh. Amen. So I praise God din po sa kabutihan niya. Ayun, nabanggit nga po ni Iris, sabi ko, Lord, salamat kasi napaka-palad ko pala. Yung feeling na pagkagising mo wala kang sakit. Yung feeling na nagigising ka na malakas ka and na wala kang nararamdaman dahil ikaw ay patuloy na pinapalakas at ang kagalingan ay nasa iyo dahil nasa iyo ang Panginoon. Kasi nakita ko doon sa hospital habang kami po ay nag-share. Yung iba, makikita po natin sa mukha nila na talaga napaka-hopeless po nila. And then, praise God dahil nasharean po natin sila ng Word of God. And natutuwa kami kasi talagang kailangan ng isang tao ang Diyos na magkaroon sila ng pag-asa sa Panginoon. And praise God dahil marami po sa kanila talaga ang willing makinig at sila po ay tumanggap sa ating Panginoon. Kaya we continually pray po namin, pag-pray din po natin yung mga tao na nasa hospital. And kung may opportunity to share the word, share lang po natin. Kasi bawat tao, nangangailangan po talaga ng salita ng Panginoon. And I praise God din po sa kabutihan niya kasi kahapon, syempre sabi ko, nakakapag-share tayo sa ibang tao, sa kung saan-saan, sabi ko. Andun, yung everyday prayer ko na, Lord, nawa yung lola ko, yung family ko is maging makilala ka nila, di ba? As for me, my house will serve the Lord. Yes, sabi ng Panginoon, sinagot ko na yan, pero anong ginagawa mo, sabi ng Panginoon. Kaya kahapon po, habang nasa bahay po ako, kinausap po yung lola ko and then nagkaroon po kami ng sharing. Nag-share po ako ng salita ng Panginoon. Kaya isa din po yun na pasasalamat ko sa Panginoon kasi hindi po ako pinangunahan ng pride, ng hiya. Kasi buhay na yun di ba? So I praise God sa kabutihan niya. And salamat din sa Panginoon dahil sa kalakasan na patuloy niya pinagkakalob. Kasi nung Wednesday po, parang naramdaman ko na yung mga sakit ng katawan sa buto na parang, bakit parang iba, sabi ko. Pero sabi ko, ang Diyos ko ay dakilang manggagamot. Kaya sabi ko, I rebuke itong sakit na nararamdaman ko. Baka feeling ko lang, emotions ko lang to. Nireview ko yun. And then after that, nag-pray sa Panginoon. And pagkagising, nagbabad sa salita niya. Praise God kasi after po nun is
ako po ay bumalik ang kalakasan ko and hindi na po tumuloy yung sakit. So praise God po sa kabutihan niya at patuloy na pinupuri ko siya at walang hanggan pasasalamat dahil sa kabutihan niya. So glory to God po. Amen. Ayan. Meron pa po ba? Or i-reserve na lang po natin para mamaya. Ayan. Amen. Paki-ready na po ang ating mga notebook, Biblia at ang ating ballpen kung may mga dala po tayo at sabay-sabay po tayong mag-aral ng salita ng Panginoon. At sabihin mo sa katabi mo, makinig tayong mabuti. Dahil ang salitang ito ay para sa atin. Amen. Doon na mo, mape-preempt ko na naman. Well, ang buhay ng another prophecy. Malapit na. Okay, so sino ang puno ng igos? Ang Israel. Ang analogy ng dahon, para siyang nakatanim siya, pero branches lang, parang sirgelas. Oh, yeah, sirgelas. Pag nawala yung dahon, akala mo patay na. Yung mga hindi nakakaalam, baka tanggalin na. Oh, wala nang dahon, patay na ito, tanggalin. Hindi. Pag springtime, lalabas ulit yung dahon. Tama? Okay. So, parang ganon ang style niya. Yung puno ng igos parang Israel. During the diaspora, o nawala sila as in country, yung pagiging nation nila nanatili. So, what's the difference between nation and country? Di ba? Yung iba, namimiss ko nila yan. Ang country ay geographical. Okay? The country, our country, the Philippines. Pero ang nation, sa original word niya ay ethnos. Ang ibig sabihin, ethnos. E-T-H-O-S, nos. N-O-S. Ang ibig sabihin ng ethnos, dyan galing ang word na ethnic group. So, for example, ang Pilipinas ay, ang bansang Pilipinas, the country, our country, the Philippines, is composed of many ethnicity. Many ethnicity. Ilocano, Bicolano, di ba? Bisaya. Yan yung mga ethnic group. So, pwede nating sabihin, our country, the Philippines, is composed of many nation. Many ethnic groups. Okay. So, para maging ethnic group ka or nation, dapat may sarili kang kultura, may sarili kang motif or arts, may sariling lingwahe, at may sariling, at least, currency, di ba? Sa ibang ethnic group, walang currency. Ang Israel, may currency ng sarili. Bagamat sila ay dispersed or scattered around the world in 1970, yung iba nanatili doon, kunti na lang, meron silang sariling distinction as a nation. Kaya nation pa rin. Kaya nung ipanganak muli ang Israel as one, yung bumalik na sila, right, 1948, na-recognize yan yung United Nation. At isa ang Pilipinas na bumuto. Kaya ang Pilipinas ay pinagpalang bansa. Kaya sinong gustong pumunta sa Israel, hindi ko sinasabi ngayon,
Pero kung ngayon, exciting pag ngayon. Okay. Mag-ipon-ipon lang naman. Okay. Mag-ipon-ipon. Okay. Dahil walang visa sa Pilipino. Oh, baka hindi nyo alam yon. Pag Pilipino ka, hindi mo kailangan ang visa para pumunta sa Israel. Amen. Doon tayo sa bandang malapit-lapit sa border. Ano? Ako, nakakross kami ng border actually. We cross the border. Napunta kami sa kabila. Okay. Hindi doon sa may Hamas, siyempre. Okay. So, sa ibang nabisit namin yan. Okay, so, ang Israel ay isang prophetic sign na pag nabuo muli, malapit na. So, in 1948, malapit na. Ang ibig sabihin doon. Gaano kalapit? Alright? Sabi ng Panginoon, this generation, ang tinutukoy niya, kasi contextual tayo, pag binasa mo Matthew 24, will not all die. Lahat ng ipinanganak, ang tinutukoy na generation, hindi yung kausap niya, yung generation ng 1948, na nung muling mabuo ang Israel na bilang isang bansa. Alright? This generation, the generation of restored or revived Israel, yung ipinanganak ng 1948, na 77 years old na sila ngayon. Hindi lahat ng ipinanganak doon mamamatay, darating na ang Panginoong Jesucristo. Ngayon yun. That is one of the key that will unlock the end times. Now, ilang years ang isang generation? At least 40 years. Kung mahaba-haba ang buhay, 70 years. Now, siguro magtanong na lang tayo, ilan kaya ang ipinanganak noong 1948? Ilan kaya? Wala tayong data. Kung meron man, ang Israel siguro nakakaalam sa archive nila, di ba? Civil registrar. Oh. Sino ang mga ipinanganak noon 1948? Isa-isahin siguro. Hindi lahat yun mamamatay. Hindi lahat yun ay tatanda at mamamatay, magkakasakit. Darating na ang wakas. Na hindi ko sinasabing immortal sila, hindi yun ang ibig kong sabihin. Ang ibig kong sabihin ay, hindi lahat mauubos yun na sa kamatayan. May mga buhay pa doon, babalik na ang Panginoon. So, 77 years old sila ngayon. Ano ang lifespan ng Israel? Yung mga marunong mag-Google, Google, Israel, Jewish lifespan, 70 to 80. Hanggang 84, 83, ganyan. Sa iba-ibang search engine, nag-iiba-iba yan. Basta mga ganyan, 70 to 80 hanggang 85. Average lifespan of Jewish people. Sa Pilipino, ano ang average lifespan natin? Sa Pilipino kaya, ano? Pero Israelite, mga ganyan, 80 to 83 ang alam ko eh. So, meaning, average. May mga rabbi, ang buhay nila 105. Buhay pa, nagsusulat kayo. Rabbi means teacher. Okay, Jewish teacher. So, pag may mga iba na namamatay ng maaga, you average the age, nasa 80 plus. So, kung ilan ang mga yon, hindi lahat mamamatay yon, darating na ang Panginoon Jesucristo. So, walang exact date. So, if you project, kung sabihin na natin, kailan yung time na patay na sila lahat? 120. Tama, no? Siguro 177, 100, sabi mo 110 years ang age nila. Patay na sila lahat, tama? Possible, ano? Estimate lang naman. So, i-minus nyo nga, i-subtract nyo, 110 minus 77. 23 plus 10. 33. 33 years. Pero wag mong isasagad yun. Di ba? 33 years. So, within the 33 years, estimate lang, pwedeng bumalik ang Panginoon. Sige nga, i-plus nyo ang 2025 sa 33.
Ha? 2058. Huwag mong isagad. Kung within the 33 years ay pwede nang dumating ang Panginoon, paano ka magpe-prepare? Will you prepare after 20 years? After 10 years? Now. Bakit kukunti ang umatin ng end times kahapon? Di ba? So, yun yung kwan doon. Dapat magkaroon tayo ng realization. If within 33 years, alright? Now, alam niyo ba na ang AI ngayon ay na-upgrade every 2 to 3 weeks. Sino nakakalam ng AI? Yung mga Ilocano, ako'y Ilocano, di ba? Sila kayo yun, hindi ako alam mag-Ilocano. AI, yung artificial intelligence ay tumatalino siya, gumagaling ng gumagaling every 3 weeks. So, meaning, if mag-additional ka ng mga 10 years, pwede ka nang bumili ng robotics, na waiter, robot na kasambahay sa Japan, sa China, di ba? Pamurahan na. At hindi mga machine na mukhang mga tao. Pero mahal pa ngayon. Di ba? In 10 years, 15 years time, nako. Advance na masyado. Sa Pilipinas lang hindi nag-a-advance, di ba? Kasi instead na, ito na lang. Ito na lang. Sa Japan, bata pa, nag-i-encode na, nagko-coding na ng program sa computer. Nag-aaral na ng robotics sa elementary. Sa Pilipinas, nagtitiktok. Sa ibang bansa, mga scientists, mayroong nang na-develop na nila yung machine na makakuha ng tubig mula sa hangin. Oh, ilalagay mo lang dyan, paandarin mo, mamaya tumutulo na yung tubig kasi yung hangin, may moisture yan eh. Kinukuha niya, pagkatapos, i-condense niya, i-filter niya, lalabas tubig. Nakakita na rin ako sa Singapore. Punta kami doon. Nakainom na rin ako ng tubig. Hindi po mga perspiration nyo yun. Mga talagang moist yun. Malinis.